Oh! Sea lobster. What is that? Sea lobster. Ngayon ay manguhuli tayo ng crayfish. Manguhuli tayo ng crayfish. May dala-dala tayong pamain tapos trap. Kung gustong dyan, mag-order, please PM me. Alvis Yakad sa aking Facebook account, yung nakasuot ng red. Please PM. I will provide you a little bit of longer. Yan, ito kay English yung nyug na inihaw yung pakat namin kay English, ha. Glutaw isuna. Ito ka English, mga pang-apat na itong trap natin na may latag. Last na trap natin. Yan, hati kayo nga natin itong gulitan. Ikaw Dam? Ayun kay English, oh. Nag-aantay kami ng kwan. Muli tayong pagsasangat ng crayfish. Kasama ko si Bakit ka, oh. Ako lang tayo video. Ang flashlight mo? Big sign. Big sign mo. Ano ata? Ang dami. Dalawa lang. May tura-tura gidis. Daming puros, oh. Tatlo, may krillings ka doon sa gilid, oh. Saan? Doon sa dyan sa'yo banda. Hindi, ara pa sa babaw, oh. Isa. Oo. Ara. Tatlo sila. Ay, ko. Ay, kriling, tatlo. Ayan na, ayan na. Apat. Ha? Apat. Saan? Isa, dalawa. Nandito yung isa, oh. Tatlo. Ay, apat. Malit yung dalawa. Nagadawang kuros, eh. Kuros yung marami. It's okay. Ibang. Okay. Ano yan? Kasi ano pinagpam daw? Ay, kupin mo lang. Ay, muna. Tapos, Comment yun, ano? Confirm. Ayan. ano kulpe? Basta mo lang. Okay. Regalo to, ma. Nagatindag nga tirader mo. Wala. Guys, ipitin ko sa iyo ba? Okay na yun. Nagatindag niyo. May nahuli kang apat. Okay na yan. Ayan, lipat tayo mga ka-English. Doon sa ibang lagyan nila. Yung pangalawang trap namin kay English. Oh. Silusal, sabi ko sa kanya, hindi siya maniwala. Ay, salasal. Guys. Ayan, guys. Guys. Ito yung pangalawa. Ayan na, the moment of the truth. Nagpatulong tayo sa mga expert. Pero pa isa lang sa dalawang. Ayan, guys. Naku, ang lalaki, oh. Nagdakulin sa lapis light. Dalawa, guys. Dalawang malalaki. Uy, May tura-tura pa. parang babae guys. Ay, malaki. Nadakal. Malaki. Ayan, may dalawa. Ay, tatlo. Ay, Nagdakulin. dalawa guys. Yun, ang isa malaki masyado. Babae. May lalaki. Laki. Breeder. Breeder. Kasi ano na kay kuya? Kaya yung sila dalawa. Ha? Let's go. Next destination. Isa na tayo guys. Yung iba ka English, hindi ko matandaan. Meron dito ba? Ito. Ito ka English, oh.
Ito yung ikatlo. Yung pakat natin. Ito yung tatlo. Isa lang. Meron? Isa. Meron isa doon. Malaki. Yan o, punta sa'yo. Ah, isa lang. Isa lang yun. Ay, dalawa. Saan? Ito po, maliit. Kuan man yan. Ay, Bali dalawa ka English. Dalawa na maliit. Ito. Sa kuan na lang natin, bahay tatanggalin. Ginagano lang to tapos kinikilo yan. ikaw ang nagbutang dre, si Kuya Tami. Kami dalawa. Ito na. Yes. Ah. Dito na lang ako, guys. Dito na lang ako, ha. Dami? May kuan pa kasili eh. Oh, nablock ako siya. Patay? Ito ka English yung nakiwa natin. Ang dami. May igat pa oh. Apat? Iwot nga kunada. Apat? Hindi, eh. mayroon ito isa. 5 eh. Isa, dalawa, tatlo. 4, 5. 5 po yung nakuha natin. Ayan, okay. Mabi ah. Ilan yung nakuha natin? Bali 5 ka English tapos isang igat. May igat tayong nakuha. Igat tayo nakuha. Pero namatay na yung igat. Mamatay ang igat agad? Namatay. Hindi kasi makakuan. Maka, Makahima. pag, Sa loob ng waters. 1, 2, 3. 4 na. Yung iba, parang hindi ko matandaan yung mga bakit ba. Ay bakit ba? mga baklat. Doon tayo sa next. Panglima. Ito yung panglima natin na truck. Yung sama dito kung mabagod-bagod siya. Ayun. Lumabas na. Oo. Okay. Ay, lalaki. Bakit? Calm down. Calm down. Walang dami. Nagka doon. May isa atan eh. Isa, May isa. 2, dalawa, 3, tatlo, 4, apat, 5. 5. Ano natin? Okay, okay. Tapos may mga kwan pa. Janitor fish na nakukuha natin. It's very thankful big. You know. Okay, next. Bali 5 na. Ano ba? 5. May 3 pa. Calm down. May 3 pa tayong hinahanap na trap, guys. Mga ka-English. Problema dito. Anong problema? Yung Okay. Okay.
Babaw. Mababaw kasi siya. Wala nakuha. Isa. Saan ang isa Ay, dyan? wala. Wala nakuha. Mababaw. Nagpataas na. Ito zero ito. Tago sa kasama tayo. Ito ka English bagong dating yung kwan. Kasama natin. Isa yung nakuha. Maraming ano. Ha? Adag pa siya na alam? Sobra sa pulo. May sadi tinala na. Ito yung last ka English. Awang. Ito nagmalas mamait. Da, may isa. Damay isa. Isa. Kanya man. Itupin mo na. May sili! Ano? Sili. Makapakibot ka man. May ahas oh. Kasili na. Kasila ata, mading pabayaw. Kasili ah. Bigla ko sila. Mading nga iwit ya. Hanggang English, pauwi na tayo. Ada pa akasam? Ada pa? May kamanuatan? Lima. Ay, inom mamamin trap mo? No? Gadwatan ni. Hindi ka peka na nata. Grabe oh. Sila ka bilog. Plus light. Ba? Oh. Nagdadakul. Hindi ka peka na. Parang plus light kalaki. Oh. Damo tala sulod iya. Pure man ninyo gang paon nila. Wala man mais. Ah. Gambalan ko sa ata may magbutang siya mais. Ano nga mais? Mais aja madinaluto ah. Ah. Kay Mais nga dyan, purple, mabala na dyan. Duro niya nga mais, basta mais. May kwan kasi siya, may ibang pain. Sa amin yung kwan lang, yung Nyug lang. nyog na Yung yung tuno. maubos yung mais, yung nyug walang bawas. Oh, ibig sabihin Yung mais daw na hilaw yung pain niya. Yung nyug pang pabango lang yon ng trap. Oh. Tapos yung mais yun yung talagang kinakain nila. Yan. Saan ka bumili kanina kahapon? Yung airport. Pwede ka makabili ng 20 pesos. Marami na. Okay. Doon pa yung kasama natin si Kuya Kuya Ano Tan. yan, 30 plus. Ang dami oh, sobra 30 plus daw. Sa amin sobra 10 lang. Hindi ko alam kung may 20 na tapos piraso. dalag ko pang gilang iya. May iwot pa ako. Nakalak iwot-not may isa. Ah, Iwot. nandiyan. Patay. Natay. Wala, patay na yung kasili natin. Dayan. Dagko ang imo kuya no. Mario. Dito sa may ano na, pregan dito. Wala na. Nilaki oh. Mario dako. No, parang kwan ka English oh, parang plus light kalaki. Oh. Ganito ka. Hindi ari gid oh. Ang dako. Hindi yun. Tayo na. Yun yung lalaki. Parang bayo. Parang plus Kadusi light. yata, may kadusi. Ang laki oh. May kadusi yung yata, kamit kahit ka. 3 yata, dusi aja punot di balay. Basta kadadak tayo. Tingnan natin yung tayo natin dun sa kabila, sa baba, mga guys. Meron ka pa dito, kuya? Isa pa. Isa pa daw. Hindi maniwala si Tami kasi na maglagay ng mais. Akala na, nagajoke ako. Sa sunod, alam na natin kasi yung pain natin kahapon. Pure. Pure lang na kwan ng niyog. Yung sa Ilocano pa, lulukutan. Hinagaan natin magkuha kasi Muslim area dito. Kasi sinabihan namin kwan, yung sa kanya kasi marami siyang nakuha. Kasi may mais siyang pain. Napian ko yung trupa na maglagay ng mais. Kala niya joke. First time kasi namin mag-trap ka English kasi matagal kasing dumating yung kwan ko. Yung shipping fee ko na about sa matagal talagang dumating yung shipping fee ko doon sa Shopee. Order lang. Ay, hindi tayo naka-high vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Sino ba ka? Hi vlog daw, welcome to my guys. Hi guys. Ay, mali, baliktad, mali. Ayun, malapit na dito yung trap mo.
Doon Kasi sa Degan? may kawayan. Meron ka po? Hindi, dito nakalakay sa station ka na eh. Yay. Yun na yung drop yung parang na ito yung drop mo kasi sa baba na. Hindi na nga kasi rin. Hindi baba na. Uy, pati ipataasan na ng trap nila oh. Okay. Uwian na. Kambo. Oh, madalong na. Ito lang. Umadabes. Gamay lang po, di ba? Ito yung kuha natin din. Ito na lang. Ay, sila ko man di pasayan. Oh, hindi ko sayang na lang. Ay, pasayan niya na gana dyan, talangka. Yung kami na nabatay? Na, nagdibi man eh. Makalat ka bisitras eh. Puros. Puro tertakot tanaw. Puro tertakot. Ay, nagadungay ang. Mas damo kay Kuya Dungdong eh, 40 kabilog. Ila daw, 15 lang na kabilog. Ay, dua Dagko kayo pa, Ged. taninong tami. Dua kayo taninong tami, bes. Uy na, puro po kami ata. Ay, nagbayad na puros ni. Iluto. Saan ka daw? Maya ata. Puro tanaw. Gurger ta. Gurger ta mo. Iya. Ay, madi nga iwots. Dapat higat to eh. Iga sa bali pa jigat. Iisip. Naku. Baka nung kuamat. Kuryente. Ako makuryente ka to. Madadamo. Na, natay mo itong bes. Diyan. Taigat. Natay-taigat. Malimos. Natay nga nabigatan, no. Ito ka English oh, tatlong kwan pala ito. Tatlong piraso. Yan na yung nakuha namin. Yung tatlong. Sana all. Sana all. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pwede tatitirakin ng mga purot na eh. Ito ato na yung ubot. Higat ko. Eh, hadlok kasi. Sigat. Nabiyag pipe. Dapat tura-tura. Pagyagal. Mang pila na, 4. Pushing my bag. Higat pa. May higat. Ay, hadlok kasi na. Ikat na tata. Tama. Wariya lang guys. Iwat. Yun. Napansin na yun ang taan ka. Uy, ano pantay? Ay, kasta nga yung ti ko na bisne, ti... Apan nyo? Uy. Na, tiklog na ni. Ala, daw itlog niya. Ya, tiklog na. Ito pa rin. Ala. Ikomjay na siguro din eh. Sama. Itlog siya sa English. English, yung may itlog. Ito na yung... Napagdabis ko. Pero naman. Hey, agree. Nin. Nagamit ang trap. Ayun eh. Yung may isa. Iman size? Sis mo tuwis, sis. Katamata na eh. Anong bes? Bagod. Ayun eh, bagod na bagod. Anong bagot? Bye. Katabi, katabi. One lang may bekot sinyo may bero. Kita. May itlog yun kay English yung nakuha. Oh, may itlog yan.
Baka ang gamit lung na pwede dumat ka des. No, dapat nakatapos. Dumat hanap buhay tayo. No, buglat ko niya. Hala, maitlog man, no? May kita umay. Tapi, Dalawa nang maitlog. Muno kay bes. Dapat adu tayo nga ron. Oh, siya. Dali natin si kalaan. Kai! Dali, Sky, may lobster, lobster. Lobster! Kasi maitlog po na nga. Wow, oh, laki oh. Dapat yung it's a lobster. yun. Hello. What is that? It's a lobster. What is that? Lobster. Dapat yung ayun. It's an oven. What is that? Lobster. It's a lobster. Namadal. Biar karon mo. What's going on the fish? Wow. What is that? What is that? What It's a is that? tura-tura. Sa tura-tura. Ate ka English yung inalat yung adakpil ba? Hala, ari ang dako gali oh. Bagam. Kiki, The big one. look, the lobster. What is that? What is that, Mickey? Tura-tura. Janitor free. Janitor. Fish. What is that? It's a lobster. Sikad lang yan. What is that? This one is very big. Janitor. Like, Ah! lalaki ako. Ha? Gipalit o What is that? Gipalit ang ano na Yan, dapat ilap mo. o libre. Oh, gin-trap nila Albi sa ano. Like it? Sa dito sa wain. Bis, oh nani kung dako nga mag-uong. Uy. Magkilaw punta na ra. Dili. What is that? May ara man nga hindi What ko. is that, Mickey? Take the harvest. What is that? This is a kwan, tura-tura. Ay, magdarati. Agong ko kanya miskay. What is that? Sa tura-tura. Wow, the big one. big one. Wala. Ila. Ilan pare ko. No, it's not. Wagay, wagay. Lagay, lagay. Ay, lagay natin. Ito pinabati ni Mason eh. Yung alaman natin ni Mason eh. Ruwarong. Ayun. Ito ni Ruwarong ito. Kabilangin ka. Ato po ginala tayo. Kabil tayo. Kabil. Oh! Sea lobster. What is that? Sea lobster. What? Bilaman mo lang. Dalawa na yun oh. Dalawa na yung buntis natin may ano. May itlog. Ikabil mo di may tayo. Apat. Tatlo. May tatlo. Apat. Apat. Lima. 5. Anim. 6. Ito. 7. Walo. 8. Siyam. 9. Sampu. 10. Labing isa. Dummy lobster. 11. Labing dalawa. 12. Labing tatlo. Labing apat. 13. Labing lima. Look, 14, lobster. 15. Baby lobster. Labing anim. 16. Labing ito. Labing walo. 18. May isang tili kasaya na. Labing 9. siyam. 19.
It's a snake. It's a snake with water. Yeah. What is that? Big snake. Big snake. What is that? Where's the... Where is the... Wow! May big one kami po. What is that? It's a crayfish. Oh, look. And the two crayfish is that. Two Video mo tayo sa. crayfish. Barbo. Hoy. Kiki. Yo-yo. Dito yung maliliit na English na yung sa amin. What is that? Crayfish? Tapos dito yung malalaki. Tapos dito, Ito barbaro nga nala. oh. Ahas yan! Ahas ng kanyan, Yata, tubig! ada iwat ata ba yan? Mading iwat ata ya? Madi. Igat. Ada Madi ko igat. ata. No? Ulag ata ti danong. Aba yung... Ulag ti danong. Yelo yung. What? Ay, ulig lang naman ta. Nagdadak ka lang kini dungdung niya. Gagana. Adyo kas Oy, mga dagko pa dira. Upin na. Basta garo gadlak pilon eh. Amok ti bang paman na adi so kadadak ti malala na bayaw ba? Nya. Ajak pan na pero. Ay, napa na. Oh, maulog. Batin na to, batin. Bis maahas man agali bis. Ako ta ulig ti danong ata. Ulig ti danong. Ti hindi na makaon kuya. Kagat is snake. Makaon man? Kagat is snake. Ha? Pagat snake. Hello. Adi sobra 40 aja kanya na kano. Kiki, come. Kiki, come. Kiki. Ayun. Yan. Alayaw mo nung amin. Hanggang dito na lang yung video natin. Ang dami no. Salamat sa Diyos, marami tayong nakuha. It's a Bye-bye. crayfish.